Kani giningon nila nga the big one. Unsa man gid siya, Miss J? It will happen. Papasok ang year. Si Shuvi, Etrata. Si Shuvi kasi. Oh, tanawa ha. Ikaw ni, di ba? Anyway, Miss J, gusto lang nako, wala tayong meaning, natambos. Tarong nga niya, Miss J. Adik na, uban pa, si Chat at Tony. Mayong bunggag, this is your proud bisnak boy, Chito Samuntina. Ayata magsugod sa kini nga Halloween special sa programang binisaya Chit Chat at Tony. Manghangyo lang yug ko sa inyo ha. Paki-check palihog o kung dili mo malain, subscribe na lang pod sa to ang YouTube channel aron makakita pa mo og mga ingon-ani nga klase nga episode dinhi sa programang binisaya Chit Chat at Tony. Ani ana. Ang ako ang makahimamat karong adlaw, wag ko magdahom nga grabe day ni ka proud bisdak. Pero kani dili ni siya basta-basta. Ginganlan ni siya nga Asia's Nostradamus. Isa siya sa mga nagpredict sa career sa SB19. Naapay dili nako makalimtan nga mga isa sa mga episode sa KMJS. Dili na nako padugayon pa usa ka psychic, Miss J. Costura. Miss J. Grabe ka. Hala ba si pagunit ni Muhana na dayon kay mabasa sa ko. Dili bitaw. Actually naa na kay nakita sa ko aganiha. Pero unya na nako pangutan-on kung unsa to imong nakita kay niingon gyud ko. Gusto na niya isulti ano ko nga Miss J ayo sa tiwasa kay gusto na ko nga makapture ni sa chit-chat. Mangutan na sa ko si mo ha Miss J. Ilado ka isip usa ka Asia's Nostradamus. You are a psychic. Pero kung ikaw akong pangutan-on unsa man gyud ka Miss J? Well, sa ako, uncle, no, I'm just a normal person. Just that, siguro, nag-ask din ako kay God, why do He give me a gift like this? No? Because, matuturing ko kasi siya nga, sumpa, or it's something to do with a gift. Right. Okay. It's a blessing, but at the same time, it's a curse. Curse, yeah. Kaya, di man normal imong kinabuhi. Yes. It's very hard to live like this. Kaya I was being bullied when I was in elementary, high school, college. Bullied kay nga naman? Kaya naming time nga, mag-istorya kung ako isa. Pero I know in myself, nakoy ka istorya. Oh. Yes, wala nag-educate sa ako. So, part po sa amo diri sa Manila na I was like, gikahadlukan ko kay sunod-sunod man po nga. Uy, ayaw pagaw sa ang anak ni Kuan kay nakita na ko lumok ang ulo. So, by the following day, bigsan. Dahil siya nag-start. So, pag may school ako dati, I was like, ano talaga siya, isolated ako kay, daghan may mahadlok sa ko. Nasuko ko before kay Lord. Okay, I was like, i-judge ka ng mga tao sa paligid mo nga, anak ka sa demonyo, demonic ka kay, pag unsa dahil may sulti, mahitabo. Nagkuandod ko aton, I was being depressed. Niamba ko sa second floor. Oh my God. Because I want to end na yun na kung ano man ni Lord, unsa man dyan ni siya. Kay ako as normal lagi akong actions. Right. Pero sila, they judged me before yun. God is good na may mga pare nga visit sa ako. Okay. So, they help me. Also, they provide me holy water. And they explain me na, Jay, wala may dautan sa imong ginabuhat. Okay. So, dautan lang na siya pag ginamit ni imong gift sa witchcrafting. Okay. So, kung Father bless me kay I was being judged as demons. Right. Siya nga, Jay, even naman si Jesus, His Holy Spirit is communicating. Okay. So, ang imong manggod sa imong profession, naghatag kag justice especially sa mga gipatay, sa mga crime. Okay. Wala nimo sila ginadulaan, wala ka nag-play og mga Spirit of the Glass dira. Yes. So, wala nimo sila gisamok-samok and somehow nag-offer ka sila prayer. So, ang Father, say Father na it's okay. As long as wala nimo gidulaan ang Spirit, as long as na kay faith kay God, that's okay. Kaning
ginajudge ka sa tao, may sila demonic na it's an act of Evil. Yeah, evil, marang ingon na. Pero kung ikaw sa ka, you are Roman Catholic, Christian? I'm a Roman Catholic. You're a Roman Catholic. Pero hindi ako talaga religiously na makikita nila na simba. nagsisimba. Okay, Pero I have okay. my own way to communicate with God. So you have faith? Yeah, kumbaga, I have na may faith. So okay. if you notice din, Uncle, sa akong mga readings, no, dinisan ko mag-read pag wala akong rosary. Kaya siya Okay. magigagay, Okay. no? Kaya careful jud ko every time I open the cards. Kaya dili man ako kinabuhi ang makita. Kinabuhi man sa akong client. Okay. Magaling talaga si Lord. Kay taga ang kanyang gift, dili para sa imo. Kundi para sa uban nga tao. Okay. Kay kung ikaw mag-ampo ka, dili man si Lord amo tungad sa imong tapad nga musulti sa imong buhaton. Mangita siya way nga tubagon ang imong prayer sa pinaagi sa isa pud ka tao. When I was a kid with like 7, 6 years old, naga-play me and then I stopped kay naman ko'y makitaan nga napoy mag-join sa na mga bata. Pero hindi nila nakita yon. Ikaw ra ang nakakita. Yes, exactly. So, bata ko pala. So, sa bata pa lang ka, mao to ang marag first signs nga Yes, naa yes. kay gift murag ingon ana. Pili din mo ato. I was like 7. 7 years old. 7 years old. 7 years 7, old. 8. Sa mga goyni. Mga green na siya. Sa mga goyni. Unsa man ang dagan sa development sa kaning gift nimo? First, na kay makita nga dili makita sa laing tao. Ang kaning makita nimo, mura pug mga tao ni sila. Murag Yeah, ana. pero it's something to do with the blurry, yung mga face nila. Ang ano lang kasi advantage noon, walang nag-educate sa akin na, hey, yung nakikita mo, it's not normal. So, they are not human. So, they are spirits. So, wala. Murag sa ako ba, sa pagkabata, kuan lang gid siya, part of the surrounding lang gid siya. Kay ako nagdako man ko nga more on daghan may mga bata gid dito, di ba, sa mga goy. So inana gid wala akong ga-share nga in-ana pero masashock sila kay mag-stop man ko nya nako istorya ko manas lang kasi man ko istorya. Kung na si Kuan dito na matingan naman sila. Kaning imong kastorya nga ikaw lang ang makakita sa una, Miss J. Mungutan na pukas ng pangalan. Walay mga ingon na. Wala, diretso lang mag-istorya. Kunya, Ang pagtuon nimo, appeal siya sa... Yes, they are alive. Kaya wala gid nag-educate sa ako. So, such time na nung high school na ako, may incident doon na yung friend ng mama ko before, amin ko sa iya ba? So, pagka-amin ako sa iya, pagtanaw na ako sa akong kamot, na may dugo akong kamot. So, nashock ko, pero I just, gi-close na ako akong kamot ba niya. Naalala ko sa akong igsoon po na she's in danger, yung friend sa akong mama. So, muna nitong muraog ang progreso sa imong gift. Yes, oo. So, nagsugod siya na lang kay makita and then, pila ka years after, dito na nga murag naa kay... Mga visions. Like, Visions? Oh yes, mga visions na bago siya mahitabo ba. Okay. Muna bitaw siya sa movie na Final Destination. Yes, yes. Ana ang feeling kay. After atong pag-bless na ko sa iya nga, nakakita kong dugo sa akong kamot. With a few hours, she was killed. Nag-gunshot man siya. So, sunod-sunod na to siya. Gipangwata na ni imong parents, ani Miss J. Wala akong mama, honestly ha. Gifted po na akong mama kay pag mutanaw siya, makabasa man siya sa tao. She can read the aura of a person. Makabalo siya kung sa inyong sekreto kung makakaudili. Yan. Tapos ang akong papa po, he has a gift na kanabitong pagkipag-communicate sa mga patay. Yes. Wala lang na-develop. Wala na na-develop. So, it so happened na sako siya na-absorb na ko tanan. So, kumbaga, ang gifts ni Mama magpapanim na Na-combine combine, siya. naabot sa imuha. So, pasabot ni Ana, kung imuhang papa maka-communicate og mga patay, kaya po ni mo buhaton. I just need a personal belongings of... The dead person. Of the dead person. Para ma-link ni mo sila. Murag ingon na. So, my experience na ni mo niya. Nga wala man ko'y personal belonging ni tatay. Kaya ni mo. I na-touch na akong pulse ni uncle. So, I feel like yung sa father niya ba, I see hospitals. So, medyo hirap siya bumangon. And I feel pain sa iyan dere. Sa iyang heart. Ambot kung i-atake ba siya, pero... Gi-atake siya. Oh.
So tanaw na to ko na siya yung message ha. So this is the first time nga nag-meet ni Uncle Chito. Wala siya nag-mention sa ako regarding sa iyang papa. Kay gadong pag-touch na ko sa iyang pulso, ko sa iyang asa imong papa wala na nako ma-feel. So in-ana ba nga, mukha dito naman good siya. So mukha dito na siya. So may mga time na may mga client ako na they wanted to know kung napay mga messages ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Magdala na silang Personal belongings. So in that case, sa akong mga vlogs, sa akong videos, I was being judged kay demonic daw. It's kind of evil kasi I'm communicating with the spirits. Hindi na daw na spirits. Si mama magpapaba nimo, wala sila na-share sa imo nga katong bata ka, nabagok ba ka, wala. Though I'm, ano ko ha, yung premature baby ako. Okay. So, talaga, ang gayon nila sa ako is like, ano talaga ako, survivor talaga ako. So, yun sila nga, giampo daw ko nila kay 7 months lamang. Incubate ko. Ang rason nga nangutan ako, kung naingnan ba kasi mong parents nga sa pagkabata nimo nabagok ba ka or unsa ganitong imong gisulti sa ko JC katong avant syndrome. Ang sa avant syndrome man god for example kanang mga tong nabagok ang ulo or something na disgrasya sila nato magitong uban nga marag himo silang gifted kanang like superpowers ang ilahang tinuod niha sa this is scientifically explained. So mo itong nangutan ako. Kaya basig, it could also be that ba nga ang imuhang gift is mauna siya is makakita kag mga visions. But anyway, Miss J, gusto lang nako wala tay meaning na natamba siya. Laro ka di Miss J. Naay isa ka grabe kaayo to ka trending na episode sa KMJS. Katong episode sa babae nga naa siya mga samad nga nakabutang akin ka. Pasabta daw ko ani kay katong babae unsa possessed siya, was she possessed? It's something to do with possession as well, no? Kay mutuo man sila sa dili kung wala ginamot to siya na record kung ikwento lang naman siya sa ubang tao. Katawan lang man ni. That was my very scary experience kay kita ginako kung giun sa pagsulat ang akin ka. Actual yun nga nagsulat? Gisulat siya. So, una, lines lang siya. Tapos, mga pila ka second, nabuo siya ng akin ka. Pati yung ito niya dito sa tiyan niya. So, nakaramdam ako ng takot noon. Kasi lumalaban naman ako ng mga ganyan, di ba? Pero first time in my life, nakakita jud ko na. Mo to so far ang pinaka-wild ni mo nga experience. Yes. Kaya pati ang ilang mga gamit, manlihok naman. Manlihok na siya. Anak na siya. Murag sa movie ba? Okay. But at some point ba, Miss J, na-tempt ka nga mo resort sa bad side sa una? Before, yes, I admit it. Okay. Na-adjud siya kay kung maniniwala ka na may Panginoon sa paligid natin, nandiyan si Lord, dapat maniniwala ka din na may demonyo sa paligid. Right. It should be balanced. So, it's a matter of yung faith mo ba, kung asa jud ka. Okay? In the end of the day, walay laing magdala sa imo kundi imo kaugalingon lang. Okay. Dili kumutong nga walay demonyo. Ang demonyo, it's everywhere. Yes. So they are form of like human, they're form of like mga things na it creates na mag-harm sa imo ha. Yes. So mo na siya. Pag mugawas kog balay, bago jud ko mo tapak, man ko nga Lord, ang pingi ko. Yes. Kay daghan pa nang hinanglan sa ako. Yes. Kasi duha na siya ka duha siya ka path kung imong gamiton ang imong gift sa dautan or sa kabutihan. Kasi I believe mga mangbabarang, mangkukulam, mga manggagamot, they are gifted. It so happened that they choose to the other side. So wait lang, i-clarify lang nato kay nahisgot ang mga manggagamot. So ang mga manggagamot, either they choose the dark side or the good side. Kaya naman yung mananambal nga mo, gamit og ka ng mga lumay-lumay, bitaw. Okay, so muna ng dark side. Yes, dark side na siya. Yes. So naapo yung mga manggagamot na naghihil din talaga sila sa tao. So there are always two sides of the story. Okay. Kanus aka nag-decide nga i-take nimo siya to the next level ang imuhang gift. Nadawat nimo nga naagib kay gift, no?
Kanus aman to ingon nimo nga marag, okay, siguro I'll take this to the next level, mag-study go, gistudyhan nimo ni for sure. Wala po. Wala. Kaning cards, unsa man madili mo ni pagbasa? It's a normal card siya, no? Kung atong ginagamit po ito sa... Kanang plain? Yes, playing cards. Pero wala, dili lang siya masugalan. Okay. So, it was accident lang akong pagka-discover. Way back nung college ako, meron kaming tinatawag na place wherein yung mga classmates ko, mga friends ko, nagdula sila mag-cards. Parang ang energy of the cards is calling me. Murag na mga punit ako. So, nangutan ako sa akong mga friends. Unsa man na, inyo nang gipustahan ang baraha. Ano sila nga wala. So, gikuha, I picked the cards. And then ako isa ka friend dito nga akong gipalingkod. So, sabi ko, umupo ka nga dyan and then pick cards randomly. Dito na ako nakitaan na she was being raped by lolo niya. So, she's crying. Sabi niya, nakusaman ka nga nung kabalo makas akong sekreto. Ko, I don't know, wala ko kabalusan. So, hilak na siya. Anak ko sa iya nga, buhiin mong papa. Siya nga, imposible nga, buhi akong papa, Jay. Nagipanganak ko, ang sulti sa akong mama, patay na akong papa. Kung dili, ang giingon diri sa baraha, buhiin mong papa. Magkita mo sa imong papa. So, pila ka years, nagkita kita sa imong papa. Anang siya na, I'm very thankful kung wala ka na kung makaila. Forever kung muto nga patay akong papa. Kining mo basa ka sa cards, kiniingon ka nga wala nimo ni gistadihan. Purely natural siya nimo nga nikalit lang siya, Yes. no? You make your own interpretation of the cards or naa kay makita nga vision pag makita nimo ang card or unsa man ni siya? Listen siya explain no kasi every time that I lay down the cards, mura kag nagtanaw sini. Okay. May makita kang Marag mga scenes. scenario, yes. Okay. Mga scenario siya na mahirap din siya explain. Okay. No, ano ka nakakaya man ko ani. Okay. No? So I believe in my heart na it's God-given gift sa ako akay. Daghan giga-pray. Tapos pag naasa ako ang haba ng pila sa bahay. So sila mismo ang it's powerful testimony nila nga answered prayer ang ilang pag-ato sa ako akay. Ma-resolve man ilang problem. Okay. So wala gid ako siya gikuan nga it's a kind of witchcrafting. Okay, we have different kind of mga beliefs. Ba? Yes. So, dili man po ni mo gid ma-please ang ubang tao. Basta ako, kung unsa gid ako mabuhat to help the others, diretso ra gid ko. As long as nga, wala ko ng occultations, like for example, mga demotic something. Right. Basta ako, wala gid ko nga, Lord, gabayi ko. Kaning tarot card reading, gabuhat sa gani. Yeah, I do have a tarot as well. So, ang difference manggod sa regular cards, playing cards, saka sa tarot cards, ang tarot card kasi meron siyang cheat. No, pag ablihan na mo siya, meron siyang booklet na pwede mo siyang pag-studyhan. So, anyone can do the tarot card. So, kung curious lang ka, pwede ka mo palit og tarot card, tapos istudyhan na nimo mga figure. So, kabalo na ka, di pariha atong playing cards na it's more about applying or giving your energy. Okay. Kaya di man nimo mabasa kung dili ka concentration. Kung wala kay faith. Yun. Pero kaning Miss J, kaning predictions, istoryahan na to karon ang predictions. You can predict mga pwedeng mahitabo sa usa ka tao o sa usa ka lugar. Yes. Tama? Sama sa giingon ka ganiha, ikaw tong nag-predict sa career sa SB19. Nakita na ko ta imuhang interview with Mama Oji. Siyempre, na mga celebrities or artists nga gipang-predict nimo. Nalang ko isa nga pangutana kay bias na ko ni. Si Shuvi Itrata. Na kay nakita nga vision or prediction kay Shuvi Itrata, Miss Si J? Shuvi kasi I don't know kung anong exact date of birth niya. No? Okay. Pero sa aura kasi nung bata sa kanya is she's very strong pero mabilis siya tamaan ng stress anxiety. I feel her, nakikita ko sa mga mata niya ba na magaling siya magtago ng emotions niya but honestly she's not okay. Kaya masalo man siyang problema sa uban or sa aura niya.
Sa ako apong pagkabalo kay Miss J, wala undang nakaanang mga publish og predictions mahitungod sa mga kalamidad. Mangutan ako nga naman. Hindi talaga ako nag-stop, pero I'm refraining posting sa social media kasi it's very toxic na siya. No? Okay. Naghahatag ko mga predictions sa akong YouTube channel bago papasok ang mga year, so they can review it. Okay. So, bago nahitabo ang mga event, nag-warning na ako. Pero di pa rin sa una nga, halos every month, I have this posting something like warning signs. So, karon ako na siyang gi-stop for 2 years na. Pero, yung mga relatives ko, mga friends ko, they are the one na always ko nang gina-warning. Okay. Mangutan na lang ang tao. Kaning ginaingon nila nga the big one. Unsa man gid ni siya, Miss J? Well, for me of course, ang akong gihandlokan gid karon kasi I have 2 kids, no? So, anytime, anywhere, pwede siya ma-strike talaga ang the big one. Because if you notice, hindi lang to sa prediction, no? Pero it's something to do with the pattern, manggod siya. Okay. So, we have to prepare anytime, okay? Pwede gid siya ma-strike. Pero nagkaroon ako ng visions before na it will happen, papasok ang year 2026. Magpakita na ang vision sa imo kalit lang. Kalit lang So, siya. mas anywhere kita hay naa ka sa usa ka meeting niya or small. Na ako ipatat siya imo. So, sinitiskan na ako ng doctors before sa KMJS. Di nila ma-explain nga nung na ako inanis akong kuan. Akin na kamay mo. Soft lang ha. Na kayo ma-feel dyan ng dent. Alay, oo. Yan. Tara. Yeah. Oo. So, di nila ma-explain nga nung na ako yung dent diri na ako yung hiwa ba. So, every time nga musakit ni siya, na siya ang nagkakaroon ako ng vision. Oh. So, paagi siya sa damgo. So, it's something to do with like, sa Bible na si Joseph the Dreamer. So, bago mahitabo ang mga dreams na ako yung ginasulti. Pero nakigisulti about sige, karon na nato istoryahan, Miss J. Okay. Kailangan pa ba nimo gunitan usab akong kamot or okay na tong kaganiya? Kinahanglan ako i-open akong cards kung musugot ka. So, you have to be ready, no? It's something to do with a guide. Okay, sige. Guide lang siya. Okay, wait lang, unsa man ni good news o bad news, ana? Dili po, not Di nato necessarily. siya ma-filter, no? Okay. Pero, if in any case na merong makuha ni mo ang bad luck card, sa tingin mo ba, pababayaan kita, of course, no? Thank you, Miss So, J. I have my way to, like, makontra siya. This is something to do with, guidance man siya. Dili man siya yun nga. You are controlling the tao. So, ano sa ganun mong birthday, sir? February 19, 1984. So, mo na siya yung bad luck card. This is a bad luck card na kailangan nimo ma-avoid. Tanan daotan mao ni siya, even death of a person. Okay. Wait lang, dili pa mo na mo, di ba? Di pa kita lang Dili pa ako na siya ipakita. We have 4 aces. Okay. Pero yun, motto siya yung bad luck card. So wait lang, mangutan na sa komisi. Unsa ginabuhat karon? Hindi mo matong gi-separate So, ang kini siya mo ni siya yung aura. Okay. No? Now, I want you to focus. I want you to pick one card. Thank you. So, nakita niyo mo, it's a color. Is it dark? Is it dark? It's dark. It's dark. So, we have 2 colors lang kasi sa baraha. So, red at saka dark. So, since na iya mag-i-open, nakita niya ang iyang aura. So, ayaw i-open ang baraha. Okay, sorry. Cut the cards into 3. Now, kuha kag 7 cards na baraha, ibutang nandiri. Ayaw pag... Dali.
So, ikaw ni. Alright. So, kung mapapansin mo, medyo exhausted din ang energy mo. Dili mawala sa imong pag-overthink. 2 cards. I don't know kung may ka-relationship ka, pero ang ngayon sa baraha, dili mag-work out ang imo relasyon sa younger than you or kaidanan mo. It's something to do with like older kahit 1 taon lang. You have a positive travel line. This is not a local travel, international travel. Ang ngayon diri So, tunod-sunod din siya. Mag-travel ka. Tapos, eto, this is your mom, no? Queen of Diamond. Asa siya karon? Nasa Amoa sa Davao. Okay. So, kinahanglan mo siya ipa-check ha kay na siya na-feed sa iyang mga mata. Sa iyang mata. So, wala pa man yung din nga mag-undergo siya ng operation pero I feel, pinakita sa ako na kailangan mag-focus daw sa iyang mata. Ang gingon. Actually, siya yung mga check-up recently. Tapos, anong nakafocus nun sa matang ang Cataract. I see. Karon so na-experience niya, no? So na-warning sign. So, in that case, makafocus ka sa imong mama na dili siya pwedeng i-delay. No? Yeah. Wait lang ha, disclaimer lang ko, wala na ako ginapublic ang kinabuhi sa kong nanay. So, yes. Okay, go. Okay. Cut the cards 8 to 3. Dali kay layo ra. Kuha card 9 cards. Nine. Sorry. Manguta na kami sa baraha kung naiking din nga line color. Ibig sabihin, papa na niya. Hantod sa last 12. Kung mugawas ganin ang line color na king, kasi king of dark ka, he's willing to communicate with us. Okay. In Jesus' name. Unsa nga color? Unsa nga design? Sorry. Unsa imong king ka ganin, di ba king ka ganin Mo na? na siya, di ba? Dili ni siya, Hindi, mao? lahi ni siya. He's Spade, king of the spade. O, so, unsa ganin yung diri ko, naay mo gawas nga lain king, siya na, o, di ba? So, tanaw na to ko unsa iyang tanaw ha. Wa ka nagtingala, ikaw ni, di ba? So, this is your father and this is you. So, ginaguide ka niya. Pila mo ka igsoon ng laki? Ikaw na isa? Tulo. So, ang giingon diri, ampingin daw ang inyong health. Okay? Ang gipakita niya sa ako, ambot kung na-atake ba niya siya, pero it's something to do with hypertension or stroke. Tapos, ang imo daw heart ampingin. Akong heart. Oo. Okay. Financial is growth. Wala silang bulag sa imong mama bago siya nagkasakit. Wala. Pero... Kaya ang gingon niya diri, wala daw siya ang iyang message ba, pakiingon daw sa imong mama nga, wala daw siya nagbinuan. Wala siya giingon nga, na siya bilin nga lain nga anak. Okay. Giingon. Mo na giingon diri pero nakafocus siya sa, wala ka nang lood sa iya. Sa akong tatay? Wala. Okay, very good. Kay nangayo po siya sa imong blessing nga anak. So, nasa imuha na ha kung unsa siya man ni. So, his metal elements, so I see guns. Yan, so it's something to do with asking a blessing. Ang gingon niya, magkaanak jud ka. Ang gingon niya ha. So, naapod siya ipa-construct karon.
nasa yung prepermahan na documents is something to do with a new place din ang ako nakita. So, kung asa siya gapuyo ka ng maalin mo bali siya or na siya ipaayos yun. Yeah. Ang kulang lang sa imo kay Kuan ka nang naiinip ka minsan sa tinatawag na good relationship or yung tinatawag na gusto mong makabuo ba. Manila sa baraha. So, cut the cards into three. Kuha ka ng last 12 cards. Pila, Miss J? Last 12. 12. May sleepless nights ka, minsan nahirapan ka matulog. Okay. So this is a symbol of third-party issues yung tinatawag na malakas yung aura mo kaysa may asawa. Yan. So, nalaman na sa imuha kung saan mo siya pag-balance, no? So, hindi mo maiiwasan na may magkakagusto sa iyong may partner. And this is something to do with moving. I see, may plan din yata siyang bumili ng new car or something to do with madayon daw. So, yun, it's something to do with materials na nagmumove siya. So, I feel bago nga sakyanin. And meron din siyang pag-aaral. So, may course, mag-aaral siya, mag-i-enroll siya. Probably mangod saya kay dali mag-shift iyang mind ba, urong-sulong siya. Pero dire may eskwela daw siya. Manigin sa baraka. So, everything is good. Nanong ko mag-resume ka sa mga urong-sulong na utok. Okay, go. So, manang ipakita, wala ni gawas ang badla ka, di ba? So, wala kayo dapat kahadlong kayo. So, okay na din. Okay na siya, di ba? Okay na siya. So na mo na feel ka ron. Wala man. Gifted yun eh. Kanang nakasabihan ka. Alam mo yan, imong gipangsulya tanan kay accurate naman. Oh, thank you. Accurate ng imong gipangsulti tanan. Salamat kayo. Kung makakita kag vision, kita hay nakikliyente, di ba? And for sure, yung mga kliyente, dili ni basta-basta. Mga dagkong taigid ni sila. Okay? So if you see something they are in danger, you have the capacity po nga pwede siya i-block. Yes po. I tend to call them, message them, and I have a way to block the negative energy. So Okay. pag malakas talaga ang faith mo kay God, you can protect the person you love. Naabay mga grabe kayo ka influential nga mga pamilya ang ginakuha ka to protect them o unsay pinaka wild kaayo nga gi-offer sa imo? Dili lang siya isa ka beses, no? So, murag hapit na pud mo 5 ka beses na siya. Mga powerful persons na makita ninyo po sa TV, no? Something to do with they offer me house and lot. Tanan ni mo needs ihatag. Cars, monthly allowance. Wala kay himon kundi maghingda ra. Maghulat lang kag ila katawagon. Dili man ko ipokrita nga. Wala ko malipay sa offer, pero I close my eyes nang takog sign, and then nainibulong sa akin, no, ayaw. Okay. So, in that moment, I decline. Powerful niya mga... Powerful siya nga mga tao. Mga tao siya. So, kung ako magud i-accept ang ilang offer, din ako pwede mo tamang sa uban. Exclusive na ko sa ilang. Hadlo ka naman. Hadlok rin siya. Pero public na magod po, ano lang ako, masaya na ako sa bahay nga. Naimupila, mayaman man mahirap,
Basta pila lang ka. So, imuha is dili ka gapabayad murag kung naalang sila ihatag kana pod mo. Naman po ko rate, no? Ah, na-rate. So, na-rate, pero dili ko ngayon nga abusive siya. Okay. Because we all need money to live. Right, no? of course. Talagang kailangan naman natin yan. So, masaya ako kasi may mga client talaga ako napaka-generous, lalo na pag they are very happy. Yung mga client mo mismo ang babalik sa'yo at sila ang magbibigay ng tripling, doble pa. Hello, no. Kaya it's a blessing. Dagan kayong salamat. Thank you, Kyle. Miss J, kato lang, before lang ta mahumanani nga episode, sama sugingon ni Miss J, lahi-lahi man ang ato ang mga pagtuo. Kinahanglan ng ginato makahimamat si Miss J Costura. Ug so far sa kuang experience karong adlaw nakaingon gyud ko, okay, gifted gyud ay siya. Sa programa ang binisaya Chit Chat ato ni unta. Daghan mog nakatunan ni ini nga episode sa tuang Halloween special. Palakpakan nato, Miss J Costura. Miss J, grabe ka dagang salamat yun. Grabe ka dagang salamat.